Palabas kami. Pupunta kami ng mall. Oh my God. Kasama ko mama ko. Yung buhok ko, oh. Wala lang wide angle tong front camera eh. Friday na ngayon. Happy Friday. Ma! Ang cute na suot mo eh. Maaga pa. Walang masyadong tao. Christmas tree. Ala, ang ganda ng Christmas tree nila, oh. Wow, ang ganda. May swan. Ganda ng Christmas tree nila, no? Galing na natin. Wow. Ano pa? Hello. Meron akong ganito. Punta kami ng SM Department Store para sa pag-renew ng SMAC. Libre lang yung pagre-renew ko. Imbis na 200. So, nagpa-vlog kami. Kasama ko mama ko. Live yan? Hindi nakasalamin pa siya. Ako nga, ano lang na lipstick. Hindi ako naka-lipstick eh. Ano lang, lip shiner lang. So, papasok kami dito sa loob ng customer service. So, nandito na kami sa loob ng customer service. And ito nga pala yung text na makukuha ko siya for free kasi nag-sign up ako para makuha yung free sa pag-renew ng SMAC cards. Taba ako. Ang cute mo cute mo taba. Nakasya to. Ganda! Ganda mo! Kaya lang mas mahal to. 300 na lang to. Ito, 250 na lang kasi 50% discount. Isa lang bilhin mo, ma. Huwag madami. Ang ganda! Uy, para maiba. Ganda nito. Nabili si mama. Nabili si mama ng mga accessories niya. Ang smell mo. Oh, ang ganda. Magkano to? Nakita ko na unang gusto ko. Mas mahal? 250 na lang. Ayan, 250. Sige, dalawa na. Hawakan ko na ba? Ay, tanggalin ko na yung luma. Palitan ko rin mga luma para... Ano pa? Napakaganda. Type ko to. Pang smell ko. Type ko to. Pang smell. Piling ko to. Nakuha ko naman. Walang bayad. Chocolate! Nandito kami sa dulo ng department store. Mga chocolate! Wala bang discount? Yung 209. Ay, meron din pala. Paano ba ito? Ito pwede pang regalo, mga 209. Pang sisira agad ngipin mo dyan. Laki, 209 lang. Tingnan nyo gano'ng kalaki to. 209 pesos lang. Kami sa dulo ng department store. May mga refreshments dito. Grabe, putla ako na. Kailangan ko na mag-lipstick. Ang daming chocolate. Ito guys, oh, 399. Bibili ako sa December. Ang dami. Ito, ayoko to. Malakas makakabato eh. Ito yung paborito. Ito yung paborito mo, ma. Ito, oh. Kisses. Ito masarap. 129. Ang laki. 199. Paano ang pag-ibig mo kung di rin lang kailangan sa'yo? Di ko alam
199. Mama! Ma! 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 Ha? 199 na lang? Ito yung bibili namin. Mama, bayaran mo na lang ito na. Mama, bayaran mo na lang. Ba? Dami mo na bili ah. Bye. Ma, inom na tayo. Inumin. Hindi pa rin tapos si Mama, naghahanap. Wow, ang ganda nito na to. Kaso, hindi na. Ay, pwede ko na ito. Sobrang sakit na ng likod ko. Hindi pa tapos si Mama. Kano ganito? Hi guys, so I'm here. Kasi pagod na ako kakahintay kay Mama. Ang dami niyang nabili. Bumibili na naman siya ngayon ng bag. Nauuhaw na ako. Sabi ko lemon. Drinks ang pupuntahan namin. Napunta siya sa bag. Sa kato ng likod ko. Kailangan ko na ng massage. Simply lemon. Kakulay ko. Yay! Si Mama, oh. Ma! Wow, ang laki! Large! Napakasarap! Ayun guys, so nasa Chowking kami. Wala akong bala kumain dito. Siopao lang gusto ko. Pero si Mama kasi, kung umalis kami, gusto niya talaga ng halo-halo dito sa Chowking. Ang laki nga nito eh. Laki! Uunahan ko na siya. Kay Mama to eh. Ako, hindi naman ako hilig dito. Ice cream. Dito na yung aming Siopao. Large na Siopao. Kwento ko sa inyo dati, nung unang kain ko ng Siopao, is nakain ko yung papel. Dahil si Mama hindi sinabi na may papel. Naalala mo yun na? Mama, yung una kong kain ng Siopao sa Kings, sa Olongapo. Una mong patsin sa akin ng Siopao, nakain ko agad yung papel kasi hindi mo sinabi. Kaya nga. Gigit na gigit yung papel dun sa Siopao. Kain mo na kasi. Busog na ako. Tigas naman ng touch.
Punta kami ngayon sa Starfinder. Papaayos ko yung salamin ko. Here. Finder. Hi, excuse me po. Pwede bang nagpapalit ba kayo? Ito. Hindi, yung lang ito. Nosepads. Oo. Guys, libre lang pala palitan yung dito, yung nosepad ng salamin. Nagkulay green na kasi yung salamin ko. Nandito na sa harap yung ko, bag ko. Kasi nangangawit na ako eh. Max. Sige. Balik ka lang, ma'am. Libre lang lahat. Libre lang, basta dito din. Magkano na nga ulit tong frame? Alam mo magkano to? Nakalimutan ko na eh. Meron pa kami niya. Kasi di ba may ibang may ibang design, may ibang color. Ayan, pantay na siya. My God, I'm so happy. Meron pa yun. Magkano ba siya ulit? Ito may Nasa color. 2,480. Sa iyo parang colorless. Colorless nga to eh. Opo, Kasi ito. tatlong kulay yun eh. Meron pa medyo dark green. Ito, parang May yellow din, saka may red. Correct. tingnan natin, sunod nga. Yung nyo, ay, ang ganda. Dati wala akong nakita niyan, tatlong color lang eh. Iba pala to. Ito yung ganito. Ito lang kasi bagay sa mukha ko eh. Hugis ng mukha ko eh. Pag bilog, yung bilog lang, lalong nabilog yung mukha ko. Ganda. Ayan. Oh my gosh. Ay, ang galing. With lens na. Yung mga pinapangarap ng to eh, pag malalabo ang mata. Ay, tingin nga ulit. Ganito siya. Wow, ang ganda. 2,290 90 lang. with lens na. Multi-coated lens na din. Free check-up na rin yung doctor. Tapos i-clip mo na lang siya. Polarized na rin yung mismong clip pa na shades. Yan mo, di ba? Di ako pwede mag-shade na ako. Minsan nga nilalagay ko, pinapatong ko yung shade dito na malaki. Ito lang yung design nyo, no? Yes, may square, may... Eto. Ayun. Sige nga. Hindi bagay sa mukha ko. Hindi bagay. Hindi bagay sa hirap bagayan naman. Wala akong bagay na shade. sige ma'am, square. Akong Ito, ganito. May bagay to? Mas bagay sa inyo ma'am, square kapag circle. Oo nga eh. O kaya yung may wing. Square type. May ano pala pang takip. Ay pala eh. I'm so happy pag ganyan. Hindi pala tanggalin din yung pangibag. Boom! Ang ganda. Kasi wala pa akong pang Ang mahal kasi ng transition nyo. Anti-radiation lang. Ay, hindi. Pag dito pala, no? Kahit anti-radiation lang. Opo, yung lens. Kasi may ganito naman, no? Additional 600 na lang. Yun lang naman habol ko sa transition kasi pag maaraw, nagda-dark. Ano itong salamin na to? Good for round face. Ayan, sunglass yan, di ba? Tapos, boom! Sabi sa'yo ng Ang ganda! Adios! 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 Sobrang na-amaze ako. Hindi pa rin na-shoot. Mas nakikita yung mata dito. O pareho. Saan ba yung kanina? Oo nga, mas dark yung isa. Maganda. Diyan. What? Ay, siya, teka. 2,290 lang to. Ganda. Eyeglasses. Napalitan na siya, oh. Naging puti na para na ulit siyang bago. Tsaka pantay na ulit sa akin. Yan, pantay na ulit.
guys, so bumili si mama ng bag. Naka-sale lang, 390. 390 lang. Iba 600. Giovanni, mga 899 to man, Iba 600, 700 na iba. Hindi ko alam. Excelsior. Cashier 1 ulit. Ayan may nabili na naman si mama Hi guys, so papunta naman kami ngayon ng Smart para mag-upgrade ng SIM ni mama na talk and text. So, yung SIM na yun is gamit niya na for more than 8 years. Lupit, no? Pwede pala ito. Pauwi na kami. Bye! Mag-jeep muna kami. Ang ganda kulay red. Oh, sarap naman. Bye! Nakabutong ha. Ang ganda-ganda. Una dito ako sa tabi-tabi nakaupo. Tagal pa daw yung jeep dahil sa traffic dahil Friday ngayon. Mukha akong kawawa dito. Kamusta ka, ma? Masaya ka? Kaya ako kasi may space na ako. Ako, kamusta ako? Ito, okay na. Sasakay na kami! Na kami sa Dasmariñas. Si mama nandun namimili vitamins. Ang sarap ng chicken. Chokes to go mo na yan. Hi guys, so nasa bahay na kami. Sobrang nakakapagod dahil ang dami namin ginawa. Nagsimula sa SMAC card. Pinarenew ko yung SMAC ko for free dahil dun sa link na nagamit ko. Eh, nakatipid ako ng 200. Itong SMAC is good for 5 years na siya. Member since July 2013. So, after nun, pumunta kami ng department store. Kasi si mama may mga binili siya para sa kanya. Some earrings and jewelry. Sing-sing. Bumili din kami ng Nichido na eyeliner, eyebrows, mascara niya. Yun. Bumili rin siya ng bag. Pumunta pa muna pala din kami ng Chowking. Bumili kami ng Siopao and sa kanya kumain siya ng large na halo-halo. So, ayun nga. Ing-ing siya pagkatapos pati ako. Lemon tea lang yung ininom ko. Tapos, kumain lang din ako ng Siopao. So, busog na ako. Wala na ako sa mood kumain. After that, pumunta kami ng Smart. Kami ng upgrade SIM for talk and text SIM ni mama. Bili na lang kami dun sa mga information center. Then, basta lang na may upgrade SIM. Then, but before that, dumaan pa kami ng Starfinder Optical. So, ayun nga guys, tingnan nyo hindi na siya madilaw. Yung Nosepad. Kasi madilaw na talaga to nag-green na siya. Tapos, ayun, pinantay din nila yung salamin ko. Libre. So, sabi pala doon, lifetime warranty pala yung nila doon. Mga salamin nila. So, 2.5 yata nabili ko dati nito or 3.5. So, ayun. Pagkabigay ko pa lang sa kanila nito. Sabi pinilitan agad nila. Tapos, pinantay agad nila. O, diba ang galing. So, ayun guys. Yun, ang dami nangyari. Tapos, anong oras na? 5:30 kami doon. Tapos, mga 6 na kami nakawits. After that, pumunta pa kami ng generic drugstore. Kasi bumili si mama ng stress tabs niya and ng kanyang vitamin. Yung fish oil daw yun. At bumili kami ng chokes to go and nakauwi na kami. Yun na yun. And nandito na kami sa bahay. So, kakain ako onti or matutulog na ako. Bukas na lang ulit kasi aga ako nagising ka. Pagod na pagod ako. Now, ang suot ko nga pala guys is itong Giordano. Luma na to pero pwede pa rin naman. Extra small to, Giordano na neon green. Tapos susuot ko kanina is
yung baliktaran na pants, which is Frigo. Reversible, sir. Reversible. Siyempre, yung favorite ko pa rin na slipper, yung banana peel na red. Yun yung suot ko kanina. And itong bag na Kimbell, maliit. Yun, guys. Guys, thanks for watching. Sana ma-post ko to. Sana ma-post ko naman. Sana ma-edit ko to. Sana ma-post ko to. Lagi ako gumagawa ng mga clips, pero kadalasan hindi ko siya na-upload o na-edit. Yun nga, guys. Sana mag-subscribe na kayo. This is Shean Casio. Looking forward to more edit and more vlogs using this iPhone 11. Thanks for watching! Subscribe! Good night! Today is Friday, November 29, 2019. Ayun guys, so hindi ko na talaga kaya. Bali, nakapaghilamos naman na ako, tsaka nakapagpalit. So, yun. Good night. Happy weekend. Happy Friday.